Ang kamot. Ini ba? Kita anak ba? Kamot. Ay, Hapon ba ito sa mga? Sama tong karton, ihatag dito, Mas. Ako na kaganan? Iya. Siguro, itong panit. Bala lang kan mo da. Yan na lang kan mo. Kami kayo ang kuwan. Pwede ako ni kamot po dito. Kay, butangan ako ni Kano. Lumaya yung Kuminti mo daw ng kanon. Yung anak, humuk man na. Kuminti daw ng kanon. Kaya siya, humuk mo siya rin. Ano ka, una ko kay humuk. Kaya sa chig, po palit ng mga skirt. Wala na ako nag-order kay pangit na yung dito. Pangit na ito. Yung abot kay tutulog mo na. At ipalit na ko sa yung na-fader na. Kaya ako na masuot. Yan na kayo na pagkao. Wala na. Panin mo green. Yan pa wala tao. Panin niya. Oy! Watermelon. Salamat. Kamu tunggu apa? Bil-bil bakar. Kahit kita kalau aku gak kayak mo kung kaon na bahay niya. Kailangan babalok ka. Ito ba? Gani kasi karon din mo sayang ko ya. Alam mo. Ako balik ka may ra ko dito kay. Kita ko na ninyo. Bukan mo na to, diri bikin mo lisod mo sa ani. Sausaw mo ko diri ba sa suka. Mga pagata. Sama wala yung kon ba? Sama wala yung bitin. Puro tambok.